5:04. So, mag-check out na tayo and then bahay na tayo pa Manila. See you guys! Okay na. Good morning, Boracay! Out na tayo! Isa lang po. Isa lang po. Diretso na po. Ako sa airport, ma? Hindi na. Sakal lang po. Sa port lang po. Yung boat mo. Ilan kayo, ma'am? Ay, isa lang po. Isa na, ma'am. Ayaw yung transfer, ma'am. Papunta sa airport, ma'am. 160 yan, ma'am. Kasama na boat and trike. Magkano po kung hindi kasali yung transfer? 50, ma'am. Hindi na po. Yung kano lang po. Boat lang po. Isang boat lang. Siya lang, ma'am. Apo. Po. Sige po.
Ilan kayo, ma'am? Ako lang. Ay, dito? Hindi ka? Magkano po? Ano na yan? Dito, ma'am. Magkano po? 100 yan. Kasi ako dapat po by 7:25 po kailan. Kasi 4 hours before flight na po tayo. Pero okay lang, gate 3 kayo ma'am ha. Ito po claim sa prayer bag. Straight ahead po ma'am. Morning pa sa ako. Thank you. Baka ng CR. Isang line lang po, 5J910. Prepare na lang po boarding pass, 5J910. Class 8.
po.